Ating saksihan ang kalahok mula sa Kanyugan High School. Sa Olimpik ay may isang putahe kung dahil pinagmamalaki, mahaba, masarap, at malinamnam. Lahat sa iyo'y kinakain sa mga kapayapaan at karangalan sa Olimpik Bulacan. Kaya naman, heto na ating tuwayan, Longganisa Festival!
Sa pinakamagandang bayan ng Melodico, naranasan payapang mamamayan, bayan na tatangin at may kasisang mga utot, pinagpala ng tuon at biyaya ng langit. Sa matawag at maraming pagbaha, pagkasal ng tubig, at payapong mawala. Kanilang kabuhayan, bukod sa pagsasaka, ay ang produktong natatang. Simbolo ng bayan na nagkakaisa, ang higis na punang na ating longganisa. May sapat na anghang at bawang milikis. Inuusan ng pag-ibig na walang kasing tamis. May lasang tinig, maaaring malino. Ngunit nilinom lang ang aroma ng ito. Ihain sa hapag na siyang itinanghal. Kaya ngayon lahat tayo ay may magdiwang na Longganisa Festival.
natin ang San Miguel Maysulao High School. Salamat, Frances National.
salamat sa Canyugan High School. Ano ba talaga? Ano ba talaga? Kalambit. San Marcos. Thank you, Kalumpit National High School. District sa kanilang natatang
Maraming salamat sa ating Public Schools District Supervisor, Dr. Ann Castillo, at ang pinatang guro, si Ma'am Pauline Canacunan. Thank you very much po. Grabe, kitang-kita ang kanina mga kabataan Kalpinenyo. Sobrang galing.